Hello guys, welcome to my channel. This is Christopher Laudinio and I'm making video on health, education, and lifestyle. But today, pag-uusapan natin ang paggamit or ang tamang paggamit ng bring at saka take. Kasi may mga estudyante na nalilito sa paggamit ng dalawang verbs or ng dalawang salita. So ano ba ang pagkakaiba ng dalawa at paano sila gamitin sa pangungusap o sentence? Yan ang pag-uusapan natin ngayon in just a bit after my intro. Let's get started. Okay? So, ano nga ba ang pagkakaiba ng take tapos bring? Okay? Their difference or the difference between the two depends much on the movement of the action relative to the position of the speaker. What do I mean by that? Ang paggamit ng take tapos bring, depende yan kung saan papunta ang kilos at kung sino yung nagsasalita. Halimbawa, gagamit tayo ng bring kapag nagsisignify ito na movement towards the speaker papunta doon sa nagsasalita. For example, please bring those papers here. So, tama na gamitin yung salitang bring because it signifies na gusto ng speaker na dalhin sa kanya yung mga papeles or yung mga papers. So, towards the speaker, so we should use the word bring. Gagamit naman tayo ng take if we want things away from the speaker. For example, take these items away from me. So, tamang gamitin natin ang salitang take because it signifies movement of things away from the speaker. So, again, ang pagkakaiba ng dalawang salitang bring tsaka take, depende yan sa motion o galaw ng kilos at kung sino nagsasalita. Kung papunta doon sa nagsasalita, use bring. Kung papalayo sa nagsasalita or away from the speaker, you should use take. Okay, that would be all. Sana meron kayo natutunan sa video ito. And if you wish to learn more about grammar, do not forget, of course, to like, comment, subscribe, and hit that notification bell so that you can receive updates on my new videos. Thank you for watching. Bye-bye!